Hello guys! Magandang umaga! Ngayon ay araw ng Friday at medyo pa-weekend na kaya tinatamad na tayong magluto ng kung ano-ano. So, ang isi-share sa inyo ngayon ay yung mga nabibili natin sa labas, sa mga ready-made na mga food na nabibili natin sa groceries or sa mga online, sa mga friends natin. So, ngayon, ang gagawin natin ay bibimbap. So, eto na po yung ating mga gagamitin. Beef tapa from ACM Foods. Itong chili garlic from Lizzie's Choice. Kimchi, Lizzie's Choice din po ito galing. Tapos, kailangan din natin ng carrots, toge, or munggo sprout, at saka strips ng repolyo. Ang ating gagamiting pang timpla ay sesame oil and then salt and pepper. So tara, samahan niyo na ako sa aking pagluluto. Tcharam! Ito na po ang ating finished product, ang bibimbap. Kung gusto niyo pong umorder ng kimchi at yung chili garlic, ay bumisita lang po kayo sa page ng Lizzie's Choice. At doon na po kayo mag-place ng order. Pag hindi pa po kayo nakasubscribe sa aking channel, pakiclick na lang po yung button subscribe at pakidamay na rin po yung bell button para updated po kayo sa mga susunod ko pang video. Maraming salamat! Magandang araw!